Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang Unicode Mike Padua at narito ulit tayo sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Mayo 28 hanggang 31, 2021 at itong Tagalog version ay pinaglingkod sa inyo ng typhoon2000.com at may napapansin po tayong dalawang sama ng panahon sa labas ng ating bansa. Ito po ay si LPA 99W at 90W. Kasalukuyan po ito ay papunta sa Philippine Sea at posibleng pumasok po ng Philippine Area of Responsibility yung nauna, si 99W, sa darating pong linggo. So yan po, base po sa dalawang computer models, yung reliable computer models, yung American at European model. So babantayin po natin ito dahil may possibility po na magiging isa po siyang bagyo, tropical depression o tropical storm, at posibleng maapektuhan po ang coastal areas po ng Eastern Visayas, Kabikulan at Eastern Luzon. So unti-unti natin itong binabantayan. At may possibility po na ito po ay hindi po mag-landfall. Base po sa latest na yun. So malalaman po natin yan in the coming days, lalo sa linggo, pagpasok po niyan sa Philippine Area of Responsibility. So mag-i-issue po tayo ng mga YouTube at Facebook updates para updated po kayo sa ating channel. At don't forget po mag-subscribe sa ating YouTube channel at click ninyo ang notification bell para updated po kayo. Alam niyo kung may bago tayong update na nilabas sa YouTube at ganun din po sa Facebook. Kung nagpa-follow po kayo sa ating Mr. Typhoon Facebook page, updated po kayo sa mga latest sa ating panahon. So umpisahan muna natin ating GraphSat. So sana yon, tahimik po ang Pilipinas, napakainit, tumataas po ang ating heat index na umabot ng 40 hanggang 50 ang sentigrado, yung nararamdaman ng ating katawan. Pero yung temperatura ay umabot po hanggang 35 o 36 degrees sentigrado. At sa ngayon, wala po tayong major weather system. Meron lang tayong mga minor ones. Ito po yung mga localized thunderstorms na lumalabas sa hapon ng gabi. At makikita na nyo mamaya sa ating susunod na slides, tawag na dun sa may zoom in satellite animation mula sa windy.com. So ito po yung dalawang LPA na binabantay natin ngayon, si 99W at si 90W. Itong nauna pong si 99W kasi ito po ang unang naging LPA, kaya yung number niya is 99, ito yung 90W sa likod kasi huli na ito nag-develop. At tumaas po ang probability niya, medium chance, 35 to 65% ang probability na posibleng maging bagyo sa loob ng 24 oras. At possible sa linggo o Lunes, baka tropical depression na po siya base po sa nakikita natin sa computer models. Ito naman po si 90W, isang model na nagsasabi, yung American model na posibleng maging tropical cyclone din siya o typhoon. Kasi yun po ang intensity na pinapakita niya. Samantala ang European model, hindi ito pinapansin, nasa likod niya. Okay, so babantayin po natin ito lalo na sa ngayong weekend dahil may possibility po ito maging isang ganap na bagyo sa darating pong linggo pagpasok po niya sa Philippine Area of Responsibility. So ito po yung fast animation. So nakikita po natin itong maliit na system, medyo lumiliit yung kanyang circulation but assign na lumalakas din yung kanyang development. Okay, bumibilis yung kanyang development at dito naman po si LPA 90W. Kung titingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, kikita po natin lumalabas na yung mga localized thunderstorms lalo po sa may kanluran bagay ng Luzon, sa may Kabisayaan, Palawan at Mindanao. Sa Bicol, maliliit na areas naman po nagkakaroon ng mga thunderstorms lalo na sa Camarines Norte at Partito District of Camarines Sur. At ito po yung LPA na si 90W na unti-unti pong umiikot at nag-organized habang papalapit po sa may Palau area na magbibigay po ito ng mga thunderstorms. Yung kanyang trough ay umabot lamang po dito. But sa darating pong linggo, magpapaulan din po ito yung kanyang extension, yung trough, dito po sa may bahagi po ng Mindanao. So ito po yung rainfall accumulation for the next 3 days. So kitang-kita po natin na itong area po ng Mindanao, may kakaroon po ng mga ulan dahil po sa extension po nitong si LPA 99W. Ito naman po yung ating forecast tracks mula sa American at European model. So, sa linggo, papasok po siya ng PAR. Ito po yung American model. Kung i-shift natin sa European model, nandito pa lang po siya, papasok pa rin ng PAR. At kung babalik tayo sa American model, linggo, yan po yung kanyang track. Lunes, lalapit po siya sa may northeastern Mindanao. Yan po, malapit po sa may coast ng Eastern Samar. At itong sa
likuran niya, yan po si 90W. Base po sa American model, magiging isa po siyang malakas na bagyo. At sa Miyerkules, hihina po itong si 99W, samantala ito, isa na pong typhoon. Okay, nasa labas po ito ng power kasi ang power line po ay nandito. Okay, pasensya na lang po ninyo yung aking line. Okay, but yan po yung estimate na nandito sa labas pa rin po siya ng power. So ito po si 99W, medyo lihis naman po sa kalupaan, but yung trough niya ay magpapaulan po sa Kabikulan, Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. At kung move natin hanggang Thursday, yan po, paakyat na yung, at matutunaw po siya, ma-absorb po siya kasi magkakaroon po ng tinatawag nating interaction o Fujiwara effect. Yung mahinang circulation ay kakainin po ng circulation ng mas malakas, which is 90W. Yan po ang pinapakita ng American model, at napapansin po ninyo na yung hanging habagat ay nagsisimula na pong dumating. So magbibigay po ito ng mga paulan sa kanluran bahagi po ng ating bansa, at ito na po ang sinyal na mag-start na po ang tag-ulan. Okay, yung rainy season, lalo na po sa may kanluran bahagi po ng ating bansa. At babalik ulit tayo dito sa Lunes, May 31. Tingnan natin yung European model. European model ay medyo malayo ang kanyang tracking, hindi siya lalapit sa summer, at sa may karagatan naman po siya ng dagat Pilipinas, wala po siyang efekto sa ating bansa. June 2 to June 3, yan po, matutunaw po siya, pero makita po natin meron na pong tinatawag nating southwesterly surface wind flow o mahinang habagat. So it depends sa intensity nito. Pag lumakas itong si 99W, lalakas din yung habagat. So kumbaga, base po yan sa lakas ng low atmospheric pressure ng mga weather systems tulad nitong LPA at mga bagyo. Pag malakas yung bagyo, lalakas din yung habagat. Okay? At tingnan natin yung ensemble. Ito po yung American model ensemble tracks. Lahat po ito ng mga tracks ng American model. So, yung mga probability. So, ito yung tracking niya. So, based on the ensemble, sa dagat din siya. Okay? Although yung tracking, nakita natin dun sa American model ay medyo nandito po yung kanyang tracking. Medyo malapit sa Bicol. But kung i-compare natin, by the way, ito palang GFS ensemble tracks ay courtesy of tropicaltidbits.com by Levi Cowan. And kung titingnan natin yung sa Meteorologics naman, okay, ito po yung European ensemble nitong LPA. May similarity rin ang track sa American model na sa may, kung kukunin natin yung average tracking nitong ensemble, nasa gitna lamang po siya. May a little to the left dito po. Okay? So, nag-agree po yung dalawang computer models as of this time. So, wala pong landfall na magaganap. Although yung kanyang trough, yung extension, ay posible magbigay ng maulan sa silangan bahagi po ng Pilipinas, lalo na sa may Kabikulan. Okay? Dito po sa may Eastern Luzon, Kabikulan, Eastern Visayas, at Northeastern Mindanao. At yung ibang parte po ng Mindanao ay maapektuhan rin po ng tinatawag nating extension o yung trough. At depende kung mahikayat niya yung unang bugso ng habagat, magpapaulan din po ito sa may kanluran bahagi po ng Luzon, kanluran bahagi po ng Kabisayaan, at Mimaropa. So, antabayan po natin ang latest niyan. At gaya ng sinabi ko, just click the notification bell para updated po kayo kung may bago tayong video ukol po dito sa LPA. So, most likely, na yung darating linggo, mag-i-issue po tayong YouTube update. Hindi na tayo maghintay hanggang Lunes dahil meron po tayong binabantayan po na LPA. At baka mag-issue tayong storm watch as well as storm updates kapag papasok na po siya ng Philippine Area of Responsibility at maging bagyo. Okay, so we will keep you updated. Stay tuned lang po. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel.